Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Isabel, OFW, at naninirahan dito sa abroad kasama ang asawa at mga anak. Sumulat ako kasi wala akong mapaghingan ng pinagdaanan ko. Isusumpa ako ng pamilya, kamag-anak at kaibigan kapag nalaman nila ang ginawa ko. Masisira ang pamilya ko habang kapag nalaman ng asawa ko ang naging kalokohan ko. At naiintindihan ko naman kung bakit. Nagsimula ang lahat last year nang magbakasyon ang nanay ko dito. Wala pang isang buwan, labas-pasok na kami sa ospital. Dito ko nakilala ang cardiologist niya. Kinuha niya ang number ko at binigay ko naman. Mabilis kong naramdaman na kakaiba na ang mga messages niya kaya sinabi ko agad na may pamilya na ako. Sa halip na tumigil, lalong nanggigil. Nahulog ako at naging kami. Pakiramdam ko kasi, ang ganda ko. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, nanlamig siya. Hindi ko alam kung bakit pero dumalas na ang pag-aaway namin. Ayaw naman makipaghiwalay. Para maintindihan kung ano ang nangyayari sa amin at makakalap na ebidensya, gumawa ako ng peking Instagram account para ma-stalk siya. Minessage ko siya gamit ang peking Insta account at sumagot naman siya. May girlfriend daw siya at 5 months na sila. Masaya pa ako nung una kasi mukhang faithful. Pero nung dinescribe ang jowa, sigurado akong hindi ako. Nahanap ko ang girlfriend niya at tumambad sa akin ang mga pictures nila sa kwarto at Mercedes niya. Ang sakit. Ang bilis ng karma. Sa sobrang ngit-ngit ko, minessage ko yung babae at pinadala ko yung picture ko sa kwarto ng boyfriend niya. Sabi ko, girlfriend din ako. Nagulat si girl kasi akala din niya, siya lang ang girlfriend. Pagkatapos, minessage ko na si guy. Nakipaghiwalay na ako ng tuluyan. Tinapos ko ang 1 taong katangahan at kasalanan ko. Mga kapwa tambalanista, huwag niyo na akong gayahin. Maging faithful sa asawa. Kung may pagkukulang ang partner, huwag hanapin sa iba. Pag-usapan ninyo para maresolba. Salamat tambalan sa pagbasa ng aking sulat. Sana po ay kinapulutan ng aral. Ang inyong tambalanista, Isabel. Hi, Isabel! Wala. Ganun talaga eh. May mga pagkakataon talaga na tayo'y nagkakamali at may mga pagkakataon na feeling natin kinakarma tayo sa ating mga pagkakamali, 'di ba? At ang pinakamahalaga naman, may mga natututunan mula sa mga pagkakamali. At ito ay reminder ni Isabel sa lahat ng mga nagbabalak na. 'Di ba? Huwag niyong gayahin yung ano yung sinabi niya?
na ayaw tumigil, lalong nanggigil, 'di ba? Nung nalaman na may asawa, nung nalamang pamilyado, mas na-excite. May ganyan ako, naniniwala ako na maaaring ako lang naman ito. Siya, parte siya talaga ng insecurity. Kapag pumatol. Pagka pumatol. Kasi tingnan mo, ano yung sinabi ni Isabel? Feeling ko ang ganda ko. 'Di ba? Baka may mga moments na nararamdaman niyang ang kagandahan medyo sakto lang o kaya hindi umabot sa ganda, ganun. Muntik maging maganda. Gandang Sayang, kinulang, ganon. ganon, 'di ba? So may ganong insecurity, and if somebody pays attention to that somebody na kinulang ng ganda, 'di ba? May feeling niya maganda siya, feeling niya importante siya. So dahil doon, 'di ba? Papatulan na lang. Pero kung very secure ka sa sa sarili mo, mataas ang pagtingin mo sa sarili mo, hindi ka basta-bastang papatol sa ganyan. Lalong-lalo na again, kung alam mong pamilyado ka na. Totoo yun. Tayo bilang mga tao, naniniwala ako at some point in our lives, talagang some way, somehow, magkakaroon tayo ng pagkakamali. True. Hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, kundi maraming beses. Nako, kapag kami nagsabi, partner, na wala siyang nagagawang kasalanan, nako, kinakabahan ako para sa'yo. Dahil balita ko, masasamang damo lang daw ang matagal mamatay. Nako. Nakakakaba? Nakakakaba for you. Pero kung inaakala mo magiging santo ka at sasabitan ka ng sampagita, akala mo lang yun. Akala mo lang yan. Dahil hindi. Tayo bilang mga tao, magkakamali talaga tayo. Totoo sa napakaraming pagkakataon na sitwasyon ng buhay natin. Huwag tayong matakot magkamali. Hindi natin sinasabing tama yung ginawa ni Isabel. Sinasabi lang natin, huwag tayong matakot magkamali. Kasi from our mistakes, dyan tayo natututo ng maraming lessons. And because of those lessons, we grow. We become smarter. Correct. At hindi lang yun. Hindi lang ikaw natututo. Yung mga tao na nasisharean mo ng kwento, katulad nito, di ba? Yes. Shinare mo yung kwento mo sa ibang tao, natututo din sila. Di ba? Totoo Na yun. pwede hindi pala tama yung gawin yun, di ba? So minsan yung mga pagkakamali natin, yung mga istorya ng pagsubok natin, nagiging testimony po natin ito, di ba? Hindi lang para sa ating mga sarili, kundi para sa ibang taong pwedeng matuto. Ay naku, hindi na talaga ako magiging kabit kasi yung nabalitaan ko yung naging kabit, ako kalalagkad sa escalator, inipit yung ulo dun sa may motor. Di ba? Nakakatawa mong isipin, pero ikaw, di ba? Kahit man lang dun sa partner na matatakot kayo na kapag ka nagkaalaman, pwede ka masaktan. Nasa mundo pa tayo ng social media. Tama. Di ba? I-judge ka ng lahat ng tao. Hindi ka nila iintindihin. Ang alam nila, di ba, nang wasak ka lang ng pamilya. Tama. Walang pag-iintindi. Ganun. Oh. Imagine yung statement, yung particular statement ni Isabel, ang bilis ng karma. See? Di ba see the emotions, kung ano yung naramdaman ng taong tunay na minamahal, yung nauna kay Isabel. Yan. Di ba? Hindi ba't naramdaman niya rin? Correct. Kung ano yung pain, kung ano yung sadness, kung ano yung iyak na naramdaman nung unang babae, ganun din yung naramdaman ni Isabel. Yan. Nung nalaman niya na may iba pang girlfriend. Correct. Ganun po kabilis, mga kaibigan. What goes around comes around. Kung ano yung pain na binibigay natin sa ibang tao, ganun din yung mararamdaman natin in time. That's karma. Yun yung sinasabi niya. So yun yung nakakatakot. Kaya kung may choice tayo, mga kabisyo, 'di ba, the golden rule, gawin natin yung mabuti sa ibang tao para yung mga tao mabuti rin ang gagawin sa atin. Kung ano yung pinaramdam natin sa lang kasiyahan, ganun din yung kasiyahan na babalik sa atin. Ngayon, kung kasamaan yung binigay mo sa kanya, kasamaan din yung babalik sa iyo. Ako, patay diba? tayo dyan. Ganun yung golden rule, mga kaibigan. Nakaka-nervyos naman. Law of karma. Oo, may mga ganyang, may mga laws yan. Ayon sa Republic Act. Article 4, Section 2. Oo, Republic Act 39. Oo, Sampaguita Films. Yun. Nandoon po nakasulat. Ngayon, kung di nyo mahanap yung article Republic Emerald, di ba? Kasi ito po yan, nasusulat lamang sa utak namin ni partner. Basta, invento lang may ano talaga yan na maaring hindi, well, in the case of Isabel, pwedeng sabihin natin na maaring what goes around comes around. Kung ano man yung
itinanim, 'di ba? Merong kang itinanim na sama, may inaning kasamaan. Pero maaaring para dun sa mga hindi naman naniniwala sa salitang karma, 'di ba? Maaaring talagang may mga pagsubok lang na dumadating para matuto tayo. Yan, 'di ba? Maaaring ganun din kasi parang minsan may isip natin na ano ba yung ginawa na masama para ma-deserve mo yung sakit na nararamdaman mo ngayon. Hindi mo naman pwedeng sabihin karma lang yun. 'Di ba? Kasi kung alam mo sa sarili mo, parang wala naman kung ginawang matindi, 'di ba? Kailangan lang talagang pagdaanan yung mga ganong klase, mga negatibong mga eklavu in life, 'di ba? Para matuto ka at matuto din yung ibang tao sa kwento mo. Correct ka. Oo. So, wag na lang gumawa ng hindi mabuti, ganun lang yun. Basic, parang katulad lang ng, alam mo na nga hindi sa'yo yan kukunin mo. Tama. Alam mo na, 'di ba parang ang basic nun, partner? Yun yung mahirap at masaklap na sinasabi natin nung ng mga nakaraang linggo nung kwento ko yung kung na-miss yung kwento na nung pumunta po kami na Singapore recently na naiwan po yung bag ng anak ko sa public CR. 'Di ba? Public CR for more than 30 minutes, less than an hour. At kung gaano katagal kaming di namin alam na naiwan pala siya doon, pagbalik namin, kung ano po yung posisyon niya, yun pa rin, hindi nagalaw, hindi nabuksan. Kung ano yung pagkakatupi nung bag, yun pa rin siya. Kasi nga, basic sa mga tao doon, hindi yan akin. Bakit ko kukunin? Tama. So yun lang yun eh. Hindi sa'yo yung may asawa na yan, bakit mo aagawin? Correct. 'Di ba? Hindi sa'yo, may nakita kang pitaka. O sa'yo ba yan? Bakit parang feeling ko may license kang kunin yan, 'di ba? Basic yun na hindi ka dapat gumawa ng kasamaan. Tama. Ganun. Sa case ni Isabel, in a way, saludo pa rin kami sa'yo. Yes. Kasi pinili mo pa rin yung tama. Kasi may mga pagkakataon na pwede mong ipaglaban kahit mali. I-push pa rin, ano? Yes. Diba, na parang, hindi, mahal ko na in love na ako sa kanya, ilalaban ko pa rin siya. Pero nung nalaman mo, diba, na nagkakalokohan at hindi lamang pala isa o dalawang babae na meron yung cardiologist na yan, tumigil ka na. Kumbaga, sinabi na ng isip mo, malito, wag mo nang ipagpatuloy Correct. pa. At nag-decide ka doon na itigil na. At dahil dyan, very good ka pa rin. Tama naman din, di ba? Yes. Hindi naman natin So, ibig sabihin, meron pa rin lahat tayo, kahit na may kasamaan, meron pa rin mahahanap na kabutihan. Yes. So, meron na, hanapin natin yung kabutihan sa ating mga puso. Meron at meron yan. Wag nating hayaan na manaig ang kasamaan, ang itim na balak, di ba? Ayaw natin ng mga gano'n. Nakakatakot lang talaga kapag nagkamali ka ng hindi mo alam or alam mo. Actually, either. Alam mo o hindi mo alam. Ang nakakatuwa lang nito, mga kaibigan, right after the story, kapag nakawala ka na doon at nakalimutan mo ng emosyon, na parang sasabihin mo sa sarili mo, ang galing ko, no? Diba? Pinagdaanan correct. tas nalagpasan ko. Tama, yun. At yun doon naman natin sinasabi na kapag meron kang pinagdadaanan, don't just give up. Diba? May mga iba kasi na, although hindi naman natin masisi, diba, na i-give up na talaga nila, may gagawing hindi maganda sa sarili, diba? Alam na natin yan. Ayaw na nating i-elaborate pa. Pero ang maganda dito is kapag ka pala itinodo ko pa, yung akala ko hindi ko kakayanin, tas yun nga yung sinasabi mo, partner, taray ni bakla, nakayanan. Diba? Nakaka-proud siya. Oo, kaka-proud naman ako. Akala ko hindi ko malalagpasan pero nalagpasan pala. Totoo yun. Kung babalikan mo lahat ng mga wrong decisions mo in life. Dami yan, oo. Ngayon, balikan mo lahat. Yung kaya lang ng yung kaya lang ng memory mo. Ibalikan mo yung mga pagkakamali mo. Pag nandun ka para sa sitwasyon na yun, mahirap. Pero pag na-realize mo na, ay nalagpasan ko na pala siya. Diba? Tapos na pala yung phase ng buhay ko na yun. Tapos na yung chapter na yun. Hindi ba't nakaka-proud? At saka ang maganda dito, katulad ng lagi nating, kanina pa nating sinasabi, kapag ka meron kang kaibigan, kakilala, or kung sino man na humingi sa'yo ng advice na tungkol dun sa pinagdaanan mo, meron kang maikakwento At meron kang may advice, hopefully, na tama. Kasi hindi lahat ng advice tama di ba? May mga ibang advice talaga na hindi. Pero hopefully, dahil nga pinagdaanan mo na yan,
yan, 'di ba? Mas tama na yung maibibigay mo. Di nakapag-imbak ka pa ng mga ligtas points sa langit niyan. Oo. 'Di ba? Very good ka pa niyan. Correct. Kasi sinare mo sa kanila yung lesson na natutunan mo sa pagkakamaling yun. Correct. Mas mabilis magbigay ng payo kung na-experience naranasan mo ito na. Correct. first hand. Totoo yan. So, doon sa lahat ng mga kaibigan nating maraming hindi magandang pinagdaanan sa buhay tapos nalagpasan na saludo po kami sa inyo. Tama. Magaling tayo sa parte na yan. Totoo. 'Di ba? Nakaka-very good sana mabigyan po tayo dahil alam mo sana every time na nalalagpasan natin ng problema, nabibigyan tayo ng isang kaba ng bigas. Di ba? Ang saya. Nalagpasan mo yung problema yan. Bigyan ng isang May kaba ng reward, bigas. no? May ganun, reward system. Pero aminin mo na, may reward din naman. Oo. 'Di ba? Merong mga reward kapalit na mga iyak. Minsan pansinin nyo lang kung di nyo lang po nanonotice. Sometimes, ang dami nating iyak sa iba't ibang mga klaseng mga pagsubok. 'Di ba? Pero si Lord, meron siyang mga binibigay na mga papitik-pitik na pagpaparamdam na, alam ko yung pinagdadaanan mo, pero eto, meron akong mga pampasaya naman sa'yo. Diba? Na hindi ko makakalimutan na may dinadaanan kang ganyan, pero meron akong pampahappy sa'yo. Parang ganun. Totoo yan. Oo. Ako na-excite ako sa idea na pagkatapos mo pagdaanan ng matinding ulan, di ba? Totoo yun laging may silver lining. Di ba? Ano yung quotation na yan? Every cloud has a silver lining. Oo. There is sunshine after the rain. Ay, hindi pala kanta pala quotation. yun. Song Okay. pala. Sorry, hindi namin napigilan. Pero totoo naman, kahit na rainy season, natatapos din, nagiging dry season. Yes. Kahit tag-ulan, natatapos din, nagiging tag-init. Lagi nga lang tag-hirap. Tapos, kadalasan din, yung ang gulo-gulo na. tagyawat. Alam mong kausap. Akala mo seryoso na. Ang gulo-gulo na talaga. Pero totoo, there's sunshine after the rain. Totoo. Sa pagkatapos ng mga matitinding pagsubok, meron din namang liwanag. Tama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!